Mga katropa, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Antonio Luna? Si Antonio Luna ang Pilipinong general na namuno sa hukbong sandataan ng himagsikang Pilipino. Kinikilala siya bilang pinakamahusay na Pilipinong general sa kanyang panahon. Isinilang siya noong ika-29 ng Oktubre 1866 sa Orbes Tondo, Binondo, Maynila. Itinatag niya sa Malolos ang Akademya Militar, ang binhi ng kasalukuyang Philippine Military Academy. Noong ika-5 ng Hunyo 1879, nagpunta siya sa Cabanatuan, Nueva Ecija dahil sa mensaheng pinatawag siya ni Aguinaldo. Pinaslang siya ng mga sundalo sa pamumuno ni Kapitan Pedro Hanolino. Sa kanyang kamatayan, tuluyan ng humina at dumanas ng sunod-sunod na pagkatalo ang hukbong Pilipino.